Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mga kadudong, mga kadidang. Dito pala ako ngayon, nagbibiyahe na. At katatapos ko lang kumain mga kadudong. Dito kami sa dati naming pisto sa kainan. Yan yung mga kasama ko. Mayroon lang kasi ako napapansin dito mga kadudong, mamaya ipapakita ko sa inyo. Tungkol naman sa halaman, kung sino nakakilala dito. Dahil sa tanang buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng halaman. Kung sinong nakakilala, paki-comment na lang dito sa link na to pag napapanood ninyo. Alright. Okay mga kadong, bago ko ipapakita sa inyo yung mga halaman na yon, mayroon pa akong ibang may ipapakita sa inyo mga halaman dito. Yan. Yan mga halaman yan mga kadong. Yan. Saka dito yung mga kasamahan ko mga kadudong, nagpapahinga sila. Katatapos lang din nila kumakain. Yan, dami mga halaman ito mga kadudong. Yan. Yan, may mga bulaklak na rin. Ganda. Yan. Yan. Yan, maraming mga halaman na dito kadudong. Yan o. Pero mamaya mayroon akong ipapakita sa inyong halaman na kakaiba sa paningin ko mga kadudong. Yan. So yung mga kasama ko, sa sige driver, papahinga muna sila, katatapos lang din nila kumain. Dahil halos kami lahat dito nagbabaon. Yan. Ay, magtatanong mga kadudong. Ha? Pa-circle. Pa-circle. Dulo, kanan. Diretso na to. Dulo ka kanan. Tapos dulo ulit kaliwa. Dulo ulit kanan. Dulo niyan, circle na yan. May sabi niyo. Basta dulo kanan, dulo kaliwa, dulo kanan. Ganun lang. Okay, shout out sa iyo, sir. May nagtatanong mga kadadong. Okay, yung mga kasamahan ko mga kadadong. Yan, papahinga sila. Hello mga kabady. Ayan. Si Junior. Hello Junior. Nabira to. Nabira to isa yung naman namin dito mga kadudong. Okay, balik tayo dito. Dito na ako. Dito na ako. Ayan mga kadudong, kung naalala mo si Kuya. Hello Kuya. Hello. Asa kasi dito, Recto. Up. Sasay ka saan? Biyay ka na. Okay. Yan. At balik na tayo dito. Ipapakita ko na sa inyo mga kadudong yung halaman na Kuya, samahan mo nga ako Kuya. Nakakakita ka naman ng ganitong halaman, bulaklak. Halika. Halika, sama mo muna ako. Dali. Sama ko si Kuya. Yan si Kuya mga kadudong. Ngayon lang ako nakakita ng bulaklak ng ganito Kuya eh. Pero bago pakita sa iyo Kuya, tatanong muna kita. Itong bulaklak na to, itong halaman na to Kuya, kilala mo? Kilala yan. Nung nakakita ka ng ganitong bulaklak, ganito lang ba talaga siya? Ganitong halaman. Ganyan lang. Ayun, ganito lang daw talaga mga kadudong. Kahit ako nga rin eh. Ganyan lang. Yan siya ng mga kadudong oh. Yan lang siya, pero yung isa kakaiba. Yan mga kadudong oh. Ayan oh, may tumutubo sa gitna mga kadudong yan oh. Ayan, yan oh, haba na niya mga kadudong oh, yan oh. Doon oh. Namumulaklak siya mga kadudong. Kaya nagtataka ako bakit ganyan yan siya. Ngayon lang ako nakakitang bulaklak na ganyan mga kadudong. Oh. Diba, ang haba na niya mga kadudong oh. Yan, ito yung puno niya mga kadudong, yan. Yan yung puno niya. Akala ko din na ganyan lang yan siya. Mayroon pa palang tumutubo sa gitna, yan oh. Ikaw Kuya, ngayon ka lang nakakita ng ganyan Kuya? Ganito lang. Pero yung pero yun ngayon lang ako nakakita. Ngayon ka lang din. Di ba mga kadudong? Wala ako ganito. Yan si Kuya. Yan. Hindi na bulaklak. Medyo ilan ka na Kuya? 58. Ngayon lang daw siya nakakita ng ganung klaseng bulaklak mga kadudong. Kahit ako din ngayon lang din eh.
Kaya minamabuti ko na iba-vlog ko para kung sino nakakilala ng ganung klaseng bulaklak, ganung klaseng halaman, paki-comment na lang mga kalodong. Yan oh. Oh. Yan. Ano kaya pangalan ng bulaklak na yan? Right? Oh. Hindi ka na makikita. Dito tayo. Yan mga kalodong, yan. Sino nakakilala ng bulaklak na yan? Yan. Dito. Yan, mataas na siya mga kalodong. Yan. Eh. Dito. Yan. Yan oh, yun yung bulaklak niya mga kalodong oh. Yan oh. Yan ang klase ng bulaklak niya, yan. Yung iba, buo pa, hindi pa namumukadkad. Pero yung iba, namumukadkad na siya mga kalodong, yan oh. Ganito na siya oh. Yan. Ganyan na siya mga kalodong. Tumutubo pa siya doon, hanga doon sa taas. Yan. Yan. Yan o, akala ko kadudong hindi na siya tumutubo ng ganyan. Akala ko hanggang ganito lang siya. Yan o, diba kung mapapansin nyo mga kadudong, karaniwan ganyan lang makikita nating bulaklak na halaman. Yan. Ngayon nagulat ako, bakit kumakain ako dito mga kadudong, nagulat ako nung nakita ko itong bulaklak na to, itong halaman na to mga kadudong. Yan. Yan. O yun, kung sino nakakilala nitong halaman na to, paki-comment na lang yan sa baba. Yan. Ganda, maganda. Ganda kadudong oh, yan oh. Hindi pa bumubukikad yung bulaklak niyang iba, pero yung iba yan, ganyan na kadudong oh, ang ganda oh. Yan, ganyan na siya. Pero yung iba niya, wala pa oh, yan oh, buo pa. Oh, diba? Yan doon sa taas. Kala mo Christmas tree. Okay, yan oh. Oh. Oh, diba? Yan. Right? Yun, kung sinong nakakilala nitong bulaklak na to, paki-comment na lang dyan sa baba para malalaman ko kung ano talaga ang pangalan nitong bulaklak na to. Yan. Yan. Kasi malaking katanungan. Ngayon lang din ako nakakita ng ganitong klaseng bulaklak. Kaya laking probinsya ako, ngayon lang ako nakakita talaga ng ganito. Kaya naisipan kong i-vlog. Yan. Ganda oh. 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 Yan, ganyan. Akala ko ganyan lang siya mga kalodong, hindi na siya magkakaroon ng ganito. Tumutubo siya sa gitna, yan, taas. Pagdating dito, may mga bulaklak, sa kakadabagay ng bulaklak mga kalodong, yan. Oh, ganda, di ba? Hanggang doon na sa taas, yan oh. Taas na. Yan, yung mga nakikita niyo ng mga parang sanga mga kalodong, yan pala mag-uumpisa yan para maging ganito. Maging ganyan, bulaklak niya. Yan, para maging ganyan siya mga kalodong. Yan. Oh, di ba? Kaya ano ako na tawag nito. Nagulat ako sa ganitong klaseng bulaklak. Yan. Ganda oh. Yan. Ganda talaga. Pwede ito lagyan ng magpapasko na, lagyan ng yung Christmas light. Pwedeng ilagay dyan. Tapos kung dito dyan may mga bulaklak na siya. O yan o. Diba? Ayun. Yun ang katanungan ko. Kaya sinishare ko sa inyo mga kalodong. Kung sino nakakilala, ulitin ko. Itong halaman na to, itong bulaklak na to. Yan o. Akala ko ganito lang talaga. Yun pala, maging ganyan o. Yun pala, maging ganito pa siya talaga siya. Yan. Yan. Diba? Haba pa. Oh. Oh. Oh, diba? Alright mga kalodong, mga kaidang. Yun na yung vlog ko ngayon. Hindi ko akalain makapag-vlog ako ngayon kasi nga nabibigla ako nitong mga halaman na nakikita ko ngayon na kung nasa likuran. Yun, kung sino bang nakakakilala yung bulaklak na yan,
Paki-comment na lang dyan sa baba para masabi mo sa akin kung ano ba talaga ang pangalan yan. Dahil ngayon lang sa tanang buhay ko, ngayon lang ako nakakita ng ganang klaseng halaman mga kalodong. Yan o, ang ganda. Yan. Ha? Oh, namulaklak na yung iba, pero yung iba hindi pa na maano yung bulaklak niya. Umpisa pa lang yan. Yun mga kalodong. Kung sino mo nakakilala ng ganyang klaseng halaman ay paki-comment na lang dyan sa baba. At pakibahagi na lang din sa video ito para kung sino mang hindi pa nakakita ng ganyang halaman ay hindi na sila magtataka para mayroon palang ganong klaseng halaman. Dahil akala ko hindi na siya tutubo pa sa gitna, yung kita nyo yung nasa baba lang, akala ko ganyan lang siya. Yun pala mayroon pang tutubo sa gitna niya para doon na siya mamulaklak. Yan o, yun o, nakita yung binidyo ko kanina mga kalodong. Alright, hanggang dito na lang yung aking video mga kadodong. At maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel, sa mga viewers ko at sa mga nagla-like. At paki-suportahan na rin yung channel ni Roms TV. Yun, kung mapapansin pa ilagay ko sa link mamaya yung kanyang YouTube channel. Okay mga kadodong, maraming salamat. See you next vlog at paki-subscribe na rin sa aking channel. Bye bye. Kita-kita.